Nasa lay bagong electric vehicle dire or e-bike na ginatawag. 161k. Ang tawagan ni is M1 electric bike. Test drive na to. Naalan sa Honda Big Bike. Okay. Para na siya motor gyapon. Tapos pag naka-on daw, i-brake nimo bago start. Pag magawas na ng ready, good to go na siya. Okay, let's try this e-bike ng Honda. Ang lakas ng torque. Kusog kayo siyang torque guys actually. Oh, rough road oh. Ang suspension is really good. Actually, mura kag naga-drive og motor. Pero walay tingog without the sounds. Nice kayo, comfortable. Kung gusto ka mag-test drive, mag-sign na ka og waiver nila. And then, it's good to go. Hindot kayo pang palengke. Nice. Kung gusto na nimo mamalengke, city ride, tambay-tambay sa coffee shop, Starbucks, then Honda M1 ang inyong paliton. Kaya malingaw jud mo. Naka LED light na siya. Tapos Honda pa jud. Thank you sir. Sir oh. Kung mag-test drive mo, pangitali Sir RJ? Sir RJ. Thanks sir ha.